ranch. Like, we own 4,000 hectares of land. Kamusta naman ang ranch So, na yan? I mean, 25 horses, which I love. And kaya ko in-admire yung asawa ko. Kasi, in spite na lawyer talaga siya, although yung last name lawyer talaga siya. Napaka-literal ng kanyang pangalan. Lawyer ang apelido niya. Oo. Lawyer siya. Hindi nga. Lawyer din siya, o cum laude yun. So, matalino. Kakatawa! Pero pag nakita mo siya by heart, he's a farmer. He really, makita mo kung paano siya magtrabaho. Talagang na-impress ako kasi talagang mahirap hardworking maging talaga farmer, siya. ah. Lalo na Ang dedication dyan. Kasi siya kayo mismo nag-aalaga ng mga... Hindi, may mga tauhan kami. Pero personally, pag nandun kami... Kayo nagmamanage Oo. ng place Maaga siya talaga. gumising, mga alas 4, Oo, mga alas 5, gano'n. Minsan nga, pag yun laming na, o kaya yun, yung mga anak, yung mga baka namin. Parang ikaw mga anak Alas 3 ng madaling araw. Well, ako yung tagaganyan ng Spotlight, yung flashlight, para- flashlight. Siya nagpapaanak. Oh my God. I'm not kidding. Ay, Sabi para ko, palang ano yung parang totoong lalaki. Parang kagaya ng mangyayari. sa'yo ngayon. Mga kailangan tapusin na natin ito, Joris. Baka manganak si Melanie Correct. bigla. Kaya alam mo, kailangan mo tapusin na namin to kasi hindi mo namin kayang magpaanak. Hindi mo talaga. namin kaya yun. Thank you, Miss Melanie. Miss Melanie, sana pagbalik mo dito, dala mo na ang iyong baby. Oo naman. Oo, pero pagbalik na dito, hindi na natin siya masyadong love kasi bumalik siya sa original I'm body sure. niya. Ikaw pa. Hindi natin kaya. May ingit tayo. Correct. Thank you so motivate lang tayo. Okay. So, magbabalik po ang sis habang nakakadun kami. Oo. Bago namin siya itakbo sa aalis. kotse para mamnak. Ewan si Emma kaya yan ngayon. Is you come to terms with yourself. So, pag dumating ang susunod na makakarelasyon mo, mas handa ka. Masakit nga, of course, mahirap talaga. But when you get to the bottom of things, this is all for the better. For as long as wala kayong sinasaktang tao, wala kayong ginagawang masama, you live your life with a clean conscience, it's fine. Di ba? Dapat ganun. Dapat ganun. Wala namang masama eh. Hindi rin naman po namin sinasabi na Maganda ang ganito, na-enjoy. Oo, or- Malungkot din, or maraming setbacks yan eh. syempre, hindi, pero may choice ka. Kasi single again. So that means may past relationship. Obviously, all of them were married. Hindi naman po namin sinasabi na hindi na magiging maganda kung babalikan mo yung old relationship. Kasi boils down to decision niyo po yan. For as long as Exactly. masaya kayo at happy Naligayan kayo niyo. at sure kayo sa decision na yun, why not? At mas maganda ay kakalabas. Malay natin, natuto kayong pareho sa time apart ninyo. Pagbalik niyo, okay na naman. Or if you find somebody else, you won't commit the same mistakes you made from your past relationship. Or else, balik ulit kayo sa A. Exactly. Kaya po, kami dito sa SiS ay hindi kami maghihiwalay. Sana hindi. Maghiwalay na kaming bahay, pero hindi na kami maghiwalay. Wala akong choice kasi magkapatid kami. Exactly. Pero,